Sa mga selebrasyon ay hindi maaaring mawala ang mga inuman, lalo na kung Pilipinong handaan ang pag-uusapan. Maraming nabubuong pagkakaibigan sa ganitong libangan at marami din ang nagiging kaaway. Ika nga nila ay palaging sa tiyan ilalagay ang alak at hindi sa utak. Ang karanasang ito ay may kinalaman sa kwentong pulutan at inuman. Kwento ito ng ating kalakbay na si Manuel. Nangyari ito taong 1983 sa lugar ng Bulacan. Kamusta kalakbay? Wala na akong gagawing intro pa. Isa po akong dakilang tambay noong araw. Miyembro ng Lusaw at Taygang na naging libangan ng pag-inom ng alak umaga man yan o gabi. Ayon nga sa kasabihan na kung saan may handaan, doon masarap ang pulutan. Kung kaya't sa lugar namin sa Bulacan noong araw, ay wala kaming pinapalampas na mga handaan dahil isa lang ang ibig sabihin noon sa amin, inuman. 20 anyos pa lamang ako noon. Simula nang masipa ako sa eskwela na pinapasukan ko, ay hindi na ako pinilit pa ng mga magulang ko na magpursige sa pag-aaral. Tila pati sila ay nagsawa na din sa pag-intindi at pangangaral sa akin kagaya ng mga guro ko. Madalas ay umaalis ako ng bahay nang hindi pa nag-aalmusal. Tapos ay makikikain na lamang sa mga kabarkada kapag nataong nag-aalmusal pa lamang sila. Minsan naman ay uuwi ako ng madaling araw o umaga na ulit. Tiyempong wala na ang tatay nang makaiwas sa suntok nito. Hindi ko naman po masisisi ang tatay ko. Ako ang tanging lalaki sa mga anak niya at inaasahang magiging huwarang ehemplo sa mga kapatid. Subalit wala silang napala mula sa akin kundi sakit ng ulo. Minsan naman po ay magkakasundo kami, lalo na kapag sa buong isang linggo ay hindi nila kailangan magpunta sa barangay para makiusap sa kapitan dahil sa kalokohan ko. Subalit masyadong bihira lamang ito. Hindi naman po sa palagi akong may kasalanan, pero lapitin lang talaga ako ng gulo. Isang Huwebes ng Marso, sa pagkakatanda ko ay binyag ng anak ng kapatid ng isa sa mga tropa namin. Kabilang barangay lang ito at bisperas pa lamang ay napag-usapan na namin magkakaibigan na sabay-sabay na magtutungo doon. Siyempre dahil binyag, ay kailangan magbuka naman akong disente. Simple lang ang plano namin noon, ang magpakabusog at magpakalunod sa mga nakahandang alak. Uso pa noon yung mga kahong-kahong alak na mula sa mga kandidato. Umalis kami ng mga bandang 7:00 ng umaga. Nasa 8 kaming magkakasama noon. At kung masasalubong mo sa daan aakalain mong dumayo kami para sa away. Kagaya naman ng inaasahan namin, ay hindi lamang kami ang mga naroroon para sa alak. Naroon din kasi ang mga kabarangay ng asawa ng kaibigan namin na nauna pang pumwesto sa mahabang lamesa. Pero dahil nga sa selebrasyon ng anak ng tropa namin, ay marunong din naman kaming magbigay galang. Binati namin ang kabilang grupo. Tapos ay nagsiupuan na kami sa mga bakanting silya upang humarap sa mga inuman. Sa isip ko pa na hindi kami makakapayag na sila lang ang makinabang sa mga alak na naroon. Kailangan mas marami kaming mainom. Unang bugso ng inuman. Sagana sa mga pulutan at hindi magkandamayaw ang mga mata ko sa pagpili kung alin ba sa mga nasa harap ko ang uunahin kong lantakan. Siyempre doon tayo sa bihira kong makain sa loob ng isang taon. Ang litsyong baboy at litsyong kawali na nagsusumigaw sa lamesa. Malinaw ko lamang po kalakbay na hindi naman kami mga sanggano o ano paman. Sadya lang talagang noong araw ay uso ang mga teritoryo ng grupo. Pero wala kaming pakialam noon kahit padayo lamang kami. Ang iingay ng mga kasamahan ko, lalo na itong si Jopet na panay ang pag-aalaska sa mga kabarkada namin. Habang ang iilan naman sa mga kaharap namin na sa tingin ko ay mga bisita lamang din, ay natameme na lamang at mas piniling magmasid at makitawa kong minsan. Subalit may punto sa kasiyang iyon na nakaramdam ako ng kakaibang lamig ng katawan na tila may kung anong mangyayari.
Lingid po kasi sa kaalaman ng nakakarami ay bukas ang third eye ko. Ngunit hindi yung tipong nakakakita ko ng mga kakaibang nilalang. Ayon kasi sa albularyong tumingin sa akin ay magkakaiba ang level ng third eye. Ang karaniwan ay yung mga nakakakita ng multo at engkanto. At ang isa pang uri ng third eye, yung may kakayahang tila mahulaan ang maliit na fraksyon ng hinaharap, bagay na meron ako. Sa tuwing tila may masamang mangyayari, ay nakakaramdam ako ng kakaibang ginaw sa katawan. Ngunit yung maganda naman ng magaganap ay mainit at komportableng pakiramdam. Parang yung araw sa alas 8 ng umaga na marahang dumadampi sa likod mo, ganoon po. Nang tagpong iyon ay labis na ginaw ang nararamdaman ko. Ibig sabihin ay may masamang mangyayari. Maaring hindi direkta sa akin, pero siguradong doon mismo sa inuman magaganap. Dahil sa naramdaman kong ito, ay bahagya akong kumalma sa pag-inom at pagkain. Pinakiramdaman ko ang aura sa paligid, lalo na sa mga kaharap naming dayo at mga taga roon sa baryong iyon. Pilit kong binabasa kung may namumuo na bang tensyon. Ginoong kalakbay. Kahit pa po sabihin na basagulero ako at lasinggero, ay takot pa din naman akong mamatay. Sa ilang minutong pagmamasid ay normal naman. Wala akong nakikitang tensyon o mga mukhang napipikon. Subalit nagulat na lamang ako nang biglang matabig ng isa sa mga kasamahan kong tawagin na lamang nating Simeon. Yung inumin na nakatapat sa isang bisita na napansin kong matagal nang naroon at tahimik lamang. Nabasa ang damit nito. Maging yung lalaki ay nagulat sa nangyari. Subalit imbis na humingi ng dispensa itong si Simeon, ay nakagalitan pa nito yung lalaki. Dahil hindi daw kasi iniinom yung alak niya kaya natabig tuloy. Kita kong mula sa mabait at kalmado mukha ng lalaki, ay bigla itong naging mabalasik at masamang tinitigan si Simeon. Dahil nga sa nangyari ay biglang umalis yung lalaki sa kinauupuan at lumabas na lamang ng bakuran. Inantay kong bumalik yung lalaki para sana ay ako na ang hihingi ng dispensa sa ginawa ng kasamaan ko. Subalit dumaan na lamang ang maghapon ay hindi na namin nasilayan pa yung Ginoo. Hindi naman na ito masyado pang pinagtuunan ng pansin ng mga kasamaan ko at nagtuloy na lamang sa pag-iinom. Panay kantsawan ng mga barkada ko at nagpakasawa sa alak. Mga bandang 3:00 naman ng hapon ay nilapitan kami ng kaibigan naming tatay ng bininyagan. Una ay kinamusta kami nito at pagtapos ay tinanong kung nakita daw ba namin ang isang lalaking bisita. Sa paglalarawan nito ay tugma doon sa lalaking natapunan ng alak. Yung lalaking yun ba ang hinahanap mo, pare? Umuwi na yata at maglalaba pa. Natapunan kasi yung damit ng alak niya eh. Siguro wala nang ibang masusuot kaya umuwi para laban. Pagbibiro ni Simeon na hindi naman ikinatuwa ng kaibigan namin na may selebrasyon. Ayon pa dito na isa iyon sa pinaka-importanteng bisita nila. Ito kasi ang sumagot sa handa ng anak nila at iginagalang sa pinanggalingan nitong bayan. Dapat daw hindi namin ito binastos ng ganoon. Nakasimangot at dismayado naman itong umalis sa aming lamesa at diretsong pumasok sa bahay nila. Natahimik kaming lahat at nahiya sa nangyari. Hindi namin inakala na ang mga pagkaing naroon at baka maging ang mga alak na inumin ay nagmula pala sa lalaking iyon. Lahat kami ay pinagalitan si Simeon. Gawa nang siya naman talaga ang may kasalanan ng lahat. Subalit wala naman siyang pakialam. Tapos ay lumaklak lamang ng lumaklak hanggang sa hindi na kayang tumayo. Nagsiuwian na lamang ang mga bisita ay naroon pa kami at nagiinom. Maging ang mga kaharap naming taga roon ay nagsiuwian na din. Bandang 1:00 na kasi ito ng madaling araw. Noong mga tagpong iyon ay hindi ko alam kung panaginip ba dala ng kalasingan ko o talagang may malaking ibon ang pumapagaspa sa ulunan namin ng pabalik-balik. Gawa nga nang nasa may labas kami ng bahay nagiinom. Pinuntahan naman kami ng kaibigan namin. Pero saglit lang itong nakipag-inom at nagpaalam ding matutulog na dahil sa pagod sa maghapon.
Ang kaso ay madami pang alak at hirap kaming tumigil hanggat may nakikita kaming bote. Kami-kami na lang din ang naglagay ng malulutuan sa harap ng bahay para mainit ang mga pagkaing natira. Nang sa gayon ay magamit namin pang pulutan. Kalaunan, siguro ay hindi na rin nakatays pa itong kaibigan kong si Joey, ay nagsalita na ito na naiinis na daw siya sa ibong kanina pang pabalik-balik. Kung kaya't sinabihan niya itong kapag hindi pa siya tumigil, ay gagawin siyang pulutan sa inuman namin. Sabay naman ang paghagalpak ng tawa nila Simeon at ng iba pa sa tinura ni Joey. Sumigunda pa itong si Simeon na masarap daw yung inihaw na ibon. Sakto pa dahil sa may baga na sa may lutuan. Maya-maya pa ay tila natigil ang mga pagpagaspas at napayapa ang inuman namin. Bandang 3:00 naman ng madaling araw ay nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan at tumayo ako para umihi. Sa bandang gilid ng bahay ay may lugar na maraming saging. Dito ko naisipang umihi para naman hindi masyadong maging mapanghe sa bahay ng kaibigan namin. Ngunit habang nasa kasarapan na ako ng pag-ihi ko, ay nagulat ako na tila may nakita akong gumalaw sa unahan ng mga saging. Parang sa pakiwari ko po ay may taong nakamasid sa akin. Kinusot-kusot ko yung mata ko para mas maging malinaw ang paningin ko, dala ng pagkalango ko sa alak. Doon ko nakita ng malinaw ang isang taong nangingintabang katawan sa sinag ng buwan. Tila taong grasa, pero nakakatakot ang dating at ang pailalim na tingin sa akin. Sa takot ko ay hindi ko na nagawa pang isiper ang pantalon ko at dagli ang tumakbo sa mga kasamaan ko. Pagdating ko doon habang nasa gitna sila ng tawanan, ay napatitig sa akin ang lahat. Kita nila akong humahangos at basa ang pantalon sa ihi. Imbis na tuloy masabi ko yung nakita ko, ay pinagtawanan ako ng mga ito kaya hindi ko na pinaalam sa kanila. Isa pa ay pakiramdam kong pinaglalaroan lang ako ng mga mata ko. Ngayon tuloy ay ako ang amoy mapanghi at hindi na mapalagay sa kinauupuan ko dahil sa amoy ko. Pilit ko namang iniisip kung may nakita ba talaga ako doon sa sagingan o talagang imahinasyon ko lamang iyon, dala na rin ng impluensya ng alak. Inabot po kami ng umaga sa bahay ng kaibigan namin. Bandang 7:00 ay nagising akong naghahain na ng kape ang asawa ng kaibigan namin at may mainit na nilagang baboy sa harap para daw mawala ang pagkalasing namin. Masyadong makalat ang bakuran. Paglabas ng kaibigan namin ay sinabihan kami nito na bago umuwi ay linisin man lang ang kalat ng may ambag naman daw kami sa binyag ng anak niya. Nagtawanan naman kami at sumunod sa kanya. Pero humingi ng kondisyon si Simeon. Marami pa kasing natirang alak at sabi nitong si Simeon ay kung pwede daw kami mag-uwi ng kahit ilang bote nito para maituloy ang inuman sa aming barangay. Wala naman na yung problema sa kaibigan naming si Francis dahil sa wala naman daw siyang gagawin sa mga alak na iyon. Kung kaya't nang matapos kaming humigop ng sabaw, ay nagmadali na kaming maglinis ng sa gayon ay makauwi na kami. Habang abala naman kami sa paglilinis, ay may dumating namang matandang lalaki sa tapat ng bahay at tila may hinahanap. Pero bago pa namin ito malapitan, ay lumabas na ng bahay si Francis at nagmano dito. Nalaman naming ama ito nung lalaking nabastos ni Simeon noong nagdaang hapon. Hindi namin alam ang pakay nito. Pero noong nag-uusap sila ni Francis, ay nakatitig lamang ito sa aming magkakaibigan na tila pa tinatandaan ang mga pagmumukha namin. Naisip pa namin na sa tanda na nung lalaking natapunan ng alak kahapon, ay nagawa pa yata nitong magsumbong sa tatay sa nangyari sa kanya. Imbis na nakalimutan na namin, muli na naman nagbiro sa Simeon na nagsumbong pa daw sa tatay. Sinaway ko naman ito pero matalim ang titig ng matanda sa kanya. Nang matapos kami sa paglilinis bandang 8:30, ay nagpaalam na kami kay Francis habang dala ang 6 na bote ng alak at ang mga tira-tirang karne mula sa handaan, tapos ay muli na kaming naglakad pa uwi. Medyo may tama pa ako sa mga nainom namin buong gabi. Pero ano pang habang magagawa, kailangan makalakad kami para makauwi. Sa daan naman ay panay ang kwentuhan namin.
sa kung anong bagay lang na maisip namin pagkwentuhan. Mula sa mga babae, mga gusto sa buhay, at sa mga parating panghandaan sa aming lugar. Ni minsan ay hindi namin napag-usapan ang kung paano magkakatrabaho ng matino at kung may balak ba kami magkaroon ng sariling pamilya sa hinaharap. Nang marating namin ang bandang medyo mapunong parte sa daan, kung saan walang gaanong bahay, nasalubong namin yung matandang galing sa bahay nila Francis kanina. May kasama itong iilang kalalakihan. Akala pa namin ay tatambangan kami. Malalaking bulas kasi ang 4 na lalaking kasama nito. Pero wala yung lalaking bisitang natapunan ng alak. Yung matanda naman ay hindi kumukura habang nakatitig sa amin hanggang sa malampasan namin ito. Nako, yari ka, Simeon. Parang sinusundan ka ng tatay. Malamang gaganti yun sa ginawa mong pambabastos sa anak niya. Kita mo nagdala pa ng mga mambubugbog sa'yo. Wika ni Joey na siya namang ikinairita ni Simeon. Wika pa nito na magtigil na daw kami sa pangasar at hindi na daw nakakatuwa. Halatang pati siya ay nag-aalala at kinakabahan na din. Gawa ng napaka-weirdong pagtitig sa amin ng matanda. Sa kabutihang palad naman ay wala namang masamang nangyari sa amin hanggang sa makauwi kami. Delikado kasi sa parting iyon ng daan at ilang beses na ding may napabalitang may natagpo ang mga bangkay sa gilid ng daang iyon. Nang makarating kami sa aming barangay, ay iniwan na muna namin kila Joey yung alak at mga pulutan. Umuwi muna ako para maligo at makapagpalit dahil sa mga naihiyang kong pantalon. Nakatitig naman sa akin ang aking mga magulang nang makarating ako sa bahay. At sa halip na pagalitan ako at bulyawan ng tatay, bagay na inaasahan ko na sana, ay naging malungkot ang pagsalubong sa akin ng mga ito at namumula pa ang mga mata ng nanay. Sa labis na pagtataka ay nagtanong ako kung anong nangyari at bakit ganun ang mga mukha nila. Wika ko pa na para naman kayong namatayan ng kamag-anak sa itsura nyo. Buong akala ko ay nag-aalala sila sa hindi ko pag-uwi noong nagdaang gabi. Pero ilang sandali pa ay sinabi din sa akin ng tatay ang kaganapan na siya namang tila nagpaguho ng buhay ko. Ginoong Kalakbay, maluhaluhang binalita sa akin ng tatay na wala na ang lolo. Ang taong nag-iisang nakakaintindi sa akin at takbuhan ko kapag napapagalitan ako sa bahay. Ayon sa tatay ay nadulas daw sa banyo noong naliligo at nabagok ang ulo. Hindi ko akalain na sa sobrang kasiyahan pala ay may kapalit na sobrang kalungkutan. Ito marahil yung ibig ipahiwatig ng third eye ko noong nakaramdam ako ng labis na ginaw sa katawan. Nang araw ding iyon ay nagtungo kami sa bahay ng lolo. May kalayuan ito at mas liblib ang lugar kumpara sa tinitirhan namin. Doon kasi ang lupain ng lolo na pinapangalagaan niya. Ngayon ay si tatay na ang kailangan mag-asikaso, gawa ng siya na lamang ang lalaki sa 5 magkakapatid. Kagaya ng sitwasyon namin ng tatay, magkagalit din sila ng lolo at malaki ang tampo nito sa ama ko dahil sa pagpili sa nanay kaysa sa kagustuhan niya. Ang kagandahan lang sa ugali ng lolo ko ay hindi niya kami dinamay sa galit niya sa tatay. Pero dahil sa kaunti lang ang kabahayan doon kila lolo, ay sobrang lungkot at tahimik. Natuwa naman ako at ang mga barkada kong tambay. Kaya nagawang makahiram ng tricycle na masasakyan para makapunta sa lamay. Bagamat hindi naman na sana kailangan pa dahil sa may mga alak naman na para sa mga bisita. Ang ginawa nitong sila Joey ay dinala pa din yung alak na mula sa binyagan. Di ko po alam kung bawal ba ito ayon sa mga pamahiin. Pero ayun na nga po. Matapos naman nilang sumilip sa lolo, ay nagtulong-tulong muna sila para maitayo ang tarapal sa labas na magsisilbing silungan ng mga magpupunta. Medyo malihim ang lolo sa buhay niya, lalo na sa mga kaibigan kung kaya't halos hindi namin alam kung sino-sino ang mga naandon na nagawang malaman lang ang tungkol sa lolo dahil na rin sa mga chismis. Sa unang araw ng pagdating namin doon ay lutang ako masyado. Hindi pa din tuluyang natatanggap ng isipan ko ang pagkawala ng lolo ko. At nisilipin ng kanyang kabaong ay hindi ko magawa.
Kung kaya't inabala ko na lamang ang sarili ko sa pag-eestima sa mga bisita at pagtulong sa kusina. Maging ang pagbili ng mga kakailanganing gamit, mga rekado at kung ano-ano pa. Kasama ng mga tropa ko at ng kanilang tricycle ay ganun ang gawa ko maghapon. May kaya naman po ang mga tiyahin ko. May mga sasakyan din naman at masabing nakakaangat sa buhay. Pero hindi ako masyadong malapit sa kanila dahil nga sa ang tingin nila sa akin ay sanggano. Pero sila tatay at kapatid ko naman ay maayos ang ugnayan sa kanila. Kaya kung nakakasalubong ko sila sa loob ng bahay ng lolo, agad akong lumiliko. Nang sumapit naman po ang ikatlong araw, ay mas dumami na ang tao. Marami palang kakilala ang lolo at hindi ko nga alam kung paanong nakaabot sa kanila ang balita. Alam niyo po yung kahit nasa ibang bayan pa, ay nalaman nilang wala na ang lolo. Nang sumapit naman po ang gabi, habang tahimik kaming nasa lamesa at nagkukwentuhan, habang saktong tumatagay ay nagulat kami. Kasama ang ilang kalalakihan, ay dumating doon yung matandang nasa bahay nila Francis, yung tatay nung nasabuyan ng alak ni Simeon. Kahit si Simeon ay nagulat at napalagok na lamang bigla ng alak. Paanong naroon yung matanda? At bakit siya naroon? Dagdag mo pa na may mga alalay ito. Nang bigla naman itong salubungin ng mga tiyahin ko, lumalabas na kaibigang matalik ito ng lolo at ninong ng tatay ko. Namutla ako nang malaman yon. Lagot ako oras na makita ko nito at nung matandang kasama sa mga nambastos sa anak niya. Kung kaya't buong sikap kaming nagkubli. Lumapit din kami sa gilid ng bahay para mas hindi mapansin ang pwesto namin. Matagal sa loob yung matanda at hindi ko alam kung ano ba ang pinag-uusapan. Kami naman ay nakikiramdam at itong si Simeon ay nakasiksik sa may poste at halos itago na ang sarili. Mga ilang oras o 2 oras po siguro nang lumabas itong matanda at sumenyas pa sa mga kasama nito. Maya-maya ay ibinaba nito sa kanyang sasakyan ang mga kahon na sa wari ko ay mga biskwit at kape at alak na ibibigay para sa lamay. Nang akmang paalis na ito ay nagulat na lamang kami nang bigla itong lumingon sa kinaroroonan namin. Sabay ngumisi na nakakaloko. Kalaunan naman ay umalis din. Labis naman po kami nagtataka sa kung ano ba ang pakay ng matanda at bakit parang nasusundan kami saan mang kami magtungo. Biyernes ng umaga. Nautusan kami ng mga tiya ko na bumili ng baboy at magkatay para sa mga kamag-anak namin na darating sa kinahapunan. Siyempre wala akong nagawa kundi ang sumunod. Alangan namang utusan nila ang mga anak nilang mala porselana ang kutis at tila yata hindi sanay sa mga gawaing bahay. Gamit ang sasakyan doon sa bahay ng lolo, ay ipinagmaneho naman kami ng isa sa pinsan ko at naganap ng mabibilhan ng baboy sa baryo. Ayon sa napagtanungan namin, ay may isang babuyan sa bandang papunta sa may ilog ang maaari naming tunguhin kung gusto namin ng buhay na baboy. Maayos naman kaming nakakuha ng karne at naiuwi sa bahay. Yun nga lang ay medyo weirdo yung mga nagkakatay ng baboy at nakakatakot kung titigan kami. Kinagabihan naman ay kinailangan naming lumabas patungo sa bayan. Naubusan kasi ng gas sa bahay at wala namang mga nakahandang panggastos para sa mga lulutuin. Kung kaya't nagpresenta na lamang kami magbabarkada na kami na ang bibili. Malaki na ang utang na loob ko sa kanila. Sa ilang araw na lamay ay isang beses pa lamang silang nakauwi sa barangay namin at talagang naroon para tumulong at siyempre uminom. Dalang tricycle ay 4 kami magkakasama. Ako, si Joey, si Simeon at si Alan. Habang yung iba ay nasa kusina at tumutulong sa mga paghiwa ng karne. Si Simeon ang nasa manibela. Nasa likod ako at nasa sidecar yung dalawa. Nang bigla na lamang nakarinig na naman ako ng pamilyar na pagpagaspas. Tila pa sumusunod dito sa amin at napakalapit lamang. Naririnig niyo ba yung mga ibon na lumilipad? Parang ang lapit lang sa atin . Pamilyar sa akin yung tunog . Parang yung doon kila Francis. Yung gagawin mong pulutan pre. Pag-uwi ka ako kila Simeon,
Sabi naman ito na baka nagkataon lamang at marami naman talagang ibon sa amin. Pero iba talaga ang kutob ko at nariyad na naman ang maginaw na pakiramdam ko. Pagdating namin sa bayan ay agad kaming bumili ng 2 tangke ng gas. Namili na din kami ng mga ipinagbili ng kusinero at saka siyempre may kaunting kupit para sa pulutan namin. Kasama sa mga pinamili namin ang napakaraming bawang, asin at luya. Nang matapos ito ay saglit kaming tumigil para hintayin si Alan. Nakaramdam kasi ito ng tawag ng kalikasan kaya't naghanap ng CR. Mahirap na rin kasing dahil sa mga tagtag na parte ng daan pa uwi, doon pa ito magkalat. Madilim ang daan pa uwi kina lolo. May parte pa ang kalsada na lupa lamang at mga bato-bato lang ang inilatag para madaanan. Nang nasa parte na kami ng daanang ito ay hindi namin inaasahan na biglang tumirik yung tricycle. Bigla na lamang huminto ang makina ng walang dahilan. Basta umaandar lang ito ng normal, pagtapos ay biglang namatay na lang yung makina. Akala ko noon ay may halong kababalaghan na naman ang nangyayari. Ang kaso ay naubusan pala ng gasolina yung motor. Ang kapalpakan ni Simeon na hindi man lang tinignan yung metro nasa bayan na kami kanina. Kaya wala kaming nagawa kundi ang iparada ito sa gilid at maghintay kung may dadaan na pwedeng humila sa amin. Ang kaso ay nasa 30 minutos na yata kami doon pero walang dumadaan. Naisipan ko na lamang na babalik na lang ako ng bayan kasama si Simeon para bumili ng gasolina. Malapit pa naman kami sa bayan kumpara sa bahay ng lolo na baka abutin kami ng lampas 1 oras sa paglalakad pa lang. Mabuti itong bayan ay 20 minutos lang naroon na kami. Isa pa hindi naman kakayaning itulak yung tricycle ng ganung kalayo. Habang nasa tindahan naman ay may lumapit sa aming hindi naman ganong katandaang lalaki. Nagtanong ito kung taga-saan kami at para saan ang gagamiting gasolina. Nagkwento naman itong si Simeon na tumirik ang sinasakyan naming tricycle habang tinuturo kung saan daan kami nang galing. Ayon pa dun sa lalaking lumapit sa amin na nasa alanganing lugar iyon at walang dumadaang sasakyan. Tinanong ng lalaki kung kaming 2 lang daw ba at paano yung sasakyan na walang nagbabantay. Wala namang pag-aalinlangang sinabi ni Simeon na ayos lang dahil sa may 2 kasama naman kami nagbabantay. Matapos iyon ay bigla na lamang umalis yung lalaki nang walang ibang sinabi. Nang makuha naman namin yung sukli, ay agad na kami naglakad pabalik kila Alan at Joey. Ngunit nang malapit na kami sa sasakyan, ay parang may kakaiba. Tila hindi ko makita yung 2 at tanging yung tricycle lang ang naroon. Nang itanong ko ito kay Simeon, ay kinumpirma nga niyang wala siyang makitang Alan at Joey sa tricycle. Kaya nagmadali kami tumakbo papalapit. Nawawala yung 2 pero naroon naman yung tangke ng gas. Akma na sana akong sisigaw nang bigla akong makarinig ng pagsitsit mula sa may damuhan. Nang ilawan namin ni Simeon ay naroon si Alan at Joey. Sumenyas na manahimik kami at lumapit sa kanila. Agad naman naming nilapitan at tinanong kung bakit sila naroon at anong ginagawa nila. Ayon sa 2 ay umihi lamang sila kanina. Pagkatapos noong akma na silang pabalik sa tricycle, ay bigla silang nakarinig ng mga pagpagaspas at biglang tila may bumagsak malapit sa may tricycle. Marahan nila itong sinilip mula sa kinatatayuan. At doon ay nakita nila ang 2 nilalang na may pakpak na iniikutan ng tricycle. Inaamoy-amoy nito ang sasakyan at tila hinahanap sila. Kaya marahan silang dumapa sa damuhan at tahimik na naghintay na umalis yung mga nilalang. Noong akala naman nilang wala na yung mga aswang at noong papalabas na sana sila, biglang bumalik yung isa at muling nagpaikot-ikot sa may tricycle. Sabi pa ni Alan na mga ilang minuto pa ito nagpaikot-ikot doon tapos ay umalis din. Hanggang sa maya-maya nga ay ang pagdating namin. Pinakiramdaman namin yung paligid at nagtagong saglit. Ngunit nang sa tingin namin ay wala nang nag-iikot-ikot na lumilipad, ay mabilis na naming tinungo yung sasakyan. Ikinarga ni Simeon yung gasolina at inalog-alog yung motor. Pagtapos ay mabilis naming itinulak pakyat sa kalsada at pinaharurot ito. Ngunit nang nasa mga palayan na kami at maaliwalas na ang daan,
ay siya namang pagdaan ng napakalaking nilalang sa harapan namin. Napasigaw sila Alan. Yun di umano yung aswang na kanina pang nag-aabang sa kanila. Napakalaki ng pakpak nito at halatang mabagsik ang mga aswang. Muli itong bumulusok at dumapo sa may bubong ng tricycle at hindi namin malamang kung anong gagawin para mapaalis ito. Nang maalala ko yung mga bawang at asin na pinamili namin, agad kong ipinakuha kay Alan yung isa sa mga supot ng asin. Naisip kong ang sabi ng lolo ay takot sa asin at bawang ang mga aswang at gusto kong subukan kung totoo iyon. Nang maiabot na sa akin yung asin, ay walang paundangan ko itong isinaboy sa bubong ng tricycle para patamaan yung aswang. Agad naman itong lumipad papalayo na tila natakot nga sa asin. Ngunit akala ko lang pala yun. Dahil sa muling bumalik ito at sa pagkakataong iyon, ay sa harapan na ito ng tricycle humarang. Biglaan namang napapreno si Simeon dahil sa nagulat ito at tumagilid yung tricycle namin. Wala kaming nagawa kundi ang lumabas sa sinasakyan. Sa harap namin ay dalawang aswang na nag-aangil at kahit paanong saboy ko nga ng asin ay hindi natatakot. Napansin ko na maaaring lumipad lang ito papalayo dahil sa napasukan ng asin yung mga mata nito na talaga namang maalat at masakit. Pero yung simpleng pagtama ng asin sa balat nila ay walang epekto. Nagkatinginan kami nila Simeon at Joey. Hindi namin alam kung anong gagawin para makaligtas sa aswang. Nakikiramdam lamang ang dalawa at alam naming anumang oras ay susugod na to. Nang bigla kong maisip yung binili naming gasolina. 3 bote iyon at isa pa lamang ang naikarga ni Simeon. Nasa loob yung dalawa pa. Inutusan ko sila Alan at Joey na kunin ang 2 bote at tulungan akong isalin iyon sa mga dala naming lalagyan. Ito yung mga plastic labo na pinabili sa amin para sana ilagay sa mga plato na nilalagyan ng pagkain. Habang nakaharang sila Simeon sa aswang na hindi namin alam kung kailan susugod, ay nagmadali akong isalin ang mga ito sa supot. Nang makagawa ako ng 5 supot, ay iniwan ko kila Alan ang paglalagay ng natira. Agad ko namang sinabihan si Simeon na pulutin yung mga patpat na nasa gilid ng kalsada at isawsaw sa gasolina. Magtatanong pa sana ito kung para saan, pero sinigawan ko na itong basta pulutin niya at lagyan ng gasolina ang mga dulo. Tila naman naisipan ni Joey ang pakay ko kung kaya't nauna na itong kumuha ng patpat. Pinunit yung damit niyang suot at ibinalot sa dulo para magsilbing mitya sa binuhusan ng gasolina. Bigla namang sumugod sa amin yung 2 aswang at akmang hahablotin si Simeon nang patamaan ko ito ng supot na may gasolina sa mukha nito. Sa nipis ng supot ay nawasak ito sa mukha at nagkalat yung gasolina sa katawan ng aswang. Pinagbabato ko na din yung isa pang aswang. Nang biglang sumugod si Joey papalapit sa aswang at walang pag-aalinlangang sinilaban nito yung 2 nilalang na papasugod na sanang muli sa amin. Ginoong kalakbay, biglaan na lamang pong nagliwanag yung paligid nang lumiyab yung katawan ng mga aswang. Panay ang pagsigaw nito sa init na nararamdaman nila. Hindi naman na kami nag-aksaya pa ng oras at muling itinayo yung tricycle at pinaharurot na ito. Kita ko nang lingunin ko yung 2 nilalang na bigla itong lumipad sa himpapawid at nagpaikot-ikot hanggang sa mamatay yung apoy. Ang ibig sabihin noon ay hindi namin napatay yung mga aswang at nakaligtas ito sa tuluyang pagkasunog. Sana pala ay hindi kami tumakas at siniguradong matutupok yung mga aswang. Nag-alala tuloy ako na baka bigla na naman kaming sugurin ng mga aswang at siguradong doble ang galit ng mga ito. Ngunit sa kabutihang palad naman ay hindi na ito sumunod pa. Sa tansya ko ay lampas kalahati ng katawan nila ang nasunog at kahit totoo ang sabi-sabi na kayang pagalingin ito ng kanilang mga karunungang itim, ang importante noon ay makauwi kami ng ligtas. Nang marating namin ang bahay ng lolo ay hapong-hapo kami at pawisan. Si Joey naman ay walang damit pang itaas na akala mo pa ay ginasa. Ngunit nang tanungin kami nila tiya kung anong nangyari, ay hindi na namin sinabi ang aswang ang humabol. Ang sabi na lamang namin ay may mga asong umatake sa amin at mabuti na lamang ay nakaligtas pa kami, gawa ng tila mga buwang na aso yung naroon at naglalaway. Pero nung makausap na namin ang mga barkada namin, ay ikinuwento namin ang nangyari.
Yun nga lang po ay hindi namin matukoy kung sino. Kung yung matandang mayaman ba na may mga tauhang lalaki na may atraso si Simeon, yung magbababoy na pailalim kong titigan kami, o yung lalaking kausap namin sa bayan noong bumibili kami ng gasolina. Hindi na po namin alam kasi hindi naman na kami binalikan pa ng mga aswang. Naisip ko pa na baka namatay din yon dahil sa mga lapnos sa katawan, kung kaya't hindi na nitong nagawa pang gantihan kami. Maayos naman pong nailibing ang lolo at kami naman ay mga lasinggero pa din pagkatapos noon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Hindi masama ang alak at pag-inom, basta't huwag lamang sa sobra, at kung dito ka rin makakakuha ng mga tunay na kaibigan. Huwag lang din nating ilalagay sa utak at huwag na huwag gagawing dahilan upang makapanakit ng ibang tao. Muli ay hanggang dito na lang po mga kalakbay. Maraming salamat.